Magandang araw mga bata! Ako nga pala si Teacher Jaron. At ngayong araw na ito, isang bagong memory verse mula sa Bible ang ating kakabisaduhin. Ang ating bagong memory verse ay makita natin sa Ephesians chapter 6 verses 1 hanggang 3. Ang kailangan niyo munang unang gawin ay makinig at manood kung paano sasabihin at gagawin ni teacher ang action ng ating verse. Pangalawa, sabay-sabay nating sasabihin at gagawin ang action na ito para makabisado natin ang ating verse. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang ating pagkakabisado. Mga bata, makinig at manood ng mabuti. Ganito natin sasabihin at gagawin ang action ng ating memory verse. Ephesians chapter 6 verses 1 to 3. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and your mother, which is the first commandment with a promise, so that it may go well with you and that you may enjoy long life on earth. Ephesians 6 verses 1 to 3. Ngayon, sabayan niyo naman si teacher sa pag-recite at sa paggawa ng action ng ating memory verse. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Ready? Go! Ephesians chapter 6 verses 1 to 3. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and your mother, which is the first commandment with a promise, so that it may go well with you and that you may enjoy long life on the earth. Ephesians chapter 6 verses 1 to 3. Mahusay mga bata! Ang galing niyong sumunod kay Teacher Jaron. Susunod niyo namang gagawin kapag nakabisado niyo na ang ating memory verse ay magre-record kayo ng video habang nire-recite at ginagawa niyo ang action ng ating memory verse. Ang video na inyong magagawa ay isisend niyo naman sa inyong class advisor. Aantayin namin ang inyong ginawang mga video mga bata. Galingan niyo sa pagkabisado ha! Hanggang sa muli! Paalam!